Subdivision. Wow, amin. Lakas. Pangit ah. So, ayan. Iikot po namin kayo sa phase 2. Ganda, ay, ang ganda na ito. Maganda dito. Laki no. Laki ng bahay. Ito ko natatakot to yung pag ganito. Nakakainis. Dati no ay noon na natakot ako pagpali ko dito. Ngayon medyo gagamay ko. Wala ko nakapano nito. So, ayan. Ay, face to face naman nakikita nyo mga ate. So, eto, phase 1. Sa Boracay na tayo guys. Sa Boracay na tayo. So, ayan. Phase 1 na to. Ayan. So, ikutin namin kayo. Ito tour namin. So, sa subdivision na to, ang merong phase lang is phase 1 and phase 2. Then, kung lalabas tayo sa may gate, asan yung gate dyan? Yung tapat ng... Oo nga, phase 1. Yung tapat ng gate, phase 3 naman. Iwalay ang phase 4, phase 5, phase 6. Alam ko nasaan banda yun. Hanapin pa namin. Sa phase 3. Galing niya ate. Ito. Ano na. Sabi ko man sa shop. Dito kami dyan sa may cover ko. Sige, laro ka muna. Tignan mo kung di mainit. Hindi, ayoko na lang maglaro. Puputan mo lang ako. Ayaw na maglaro. Kung naglalaro ka, kaya ayaw mo. Diretso tayo dun sa may clubhouse din. Namlumi na? Ah, dyan lang yung playground. Yan. Saan ba yun? Dito? Yan, yan. Playground. Ah. So, ito yung basketball court ng phase 1 and phase 2. Ayan. Ayan yung parang tawag ba dito? Clubhouse. Ayan. So, ayan. Yan lang makikita nyo sa phase 1 and phase 2. Diba? Napakalaking ano. Pero ano lang. So, ito yung ating gate. So, yan. Paglabas mo ng gate, ayan yung tapat. Yan yung phase 3. Yan. Phase 3 yan. So, mga ate, ito naman sa labas ng subdivision. Malapit lang din to. Kayang lakarin kung galing ka doon sa gate ng phase 1 and phase 2. Inaayos lang ngayon yung kalsada. Pero madalas ito yung lugar kung saan marami nagja-jogging, kasi ano malawak tong kalsada na to, tapos wala masyadong mga sasakyan, ilan lang, kaya safe kang mag-jogging dito.
Ayun, kuya, ang dami na huli. Ang dami na huli. Ayun o, tingnan mo yung sa lambat ng kuya. Parang suso eh. Ayun o. Suso ba? Ano isda na bubuhay din? Parang dumi. Janitor fish. Tilapia. Ay kasi ano to, dagat to. Kamuti tayo sa. Kamote, saan tayo punta ko bibing kamote? Diyan o, muna kayo. Ano gagawin sa kamote? Sa saing? May natamis te. Okay, sagi, banana kumyeli. Dami yung naisip no. Hindi ako marunong. Hindi pa tanigalan siya, merienda na siya. Pero pwede yun, parang ano. Ay, inaano niya lang. So, ayan yung subdivision. Ito yung makikita sa paligid ng subdivision. So, makikita nyo, ang lawak pa ng lupa, mapupuno pa. Tapos, ito, meron pang ilog. May mga nanguhuli pa rito ng mga suso. Kasi yung ano, may So, highway ito sila yung doon. kanyang May highway, view. tapos lahat ng puno. So, okay pa. Malinis pa siya. Hindi pa masyadong matao. At the same time, presko pa yung hangin dahil mapupuno pa siya. Crossing, tapos may... Tayo ka nga dito, Jesh. Picture lang kita. Baba na lang kaya ako. Doon tayo sa may gitna. Doon, Joy. Lagi na lang ako. Hi, guys! Guys! Anong gagawin ko? Sasabi. So, nakawala ang mga inday. So naisip niya Nakawala masyal. ang mga inday. Ano dun sa... yung Ikot-ikot tapos daw sa muna isa, kami ngayon. May damo sila para na mumulaklak. Ganon din yan sa akin. Wala palang bulaklak yung sa gilid. Yung ano, yung makahiya nyo lang ngayon, oh. Pa yung makahiya, may mga bulaklak. Oo nga. Kasi kuya. Minsan din talaga. Ayun o. Sana all. Ito landingan ng helicopter. Sana all may sasakyan. Oo. Picture-picture lang din yan. Paano mo nasabing landingan to? Ayun o. Pag ganyan, landingan yan. Sabi. Helicopter, pag may... Oo, ito mo. Oh, helicopter. Diba? Gusto ko yung ganito lang. Sorry guys. So, eto guys. Ito yung sa gilid ng subdivision. Then, yeah. Ngayon lang kami nakapag-ikot dito kasi wala lang. Ngayon lang namin naisip na mag-ikot-ikot. So, ganito siya. Para siyang bukid, no? Pero ang ganda ng place niya. So, ayan. Hindi sa akin yan. Paano yung motor? Sigurado ka? Sakbo na lang tayo pag Sigurado ka nakalaka. Dapat dinoble check mo. O, tingnan mo. Natakot din siya, di ba? dapat dito mo na bandana. Baba mo kaya dito. Tawag mo si John. Patakala na ba tayo mo yung motor? Medyo baka mawala yung motor mo pakibantayan. Kaya tutut. Bubuhatin na lang naman Tingnan mo, hindi nga siya nakalak. So, ayan. Susubukan namin guys bumaba doon. Meron kami nakikitang parang dagat ba yun? Ilog. Hindi ko alam. Besa pupunta kami doon. Sapa. So, tignan natin. Ano kayo nakuha niyo, kuya? Suso? Ang dami. Ang dami na. Ulamin. Ha? Uulamin. Ulam naman. Kinukuha pala nila dito mga ating mga suso daw. So, yan mga ating, bababa na tayo. Nakababa ka dito kanina, kuya? Oo, galing siya dito. Nakagagantuhan ng kasi kakilala niya naman. Parang siyang ah. Ay, nagaya nila ng ano, para makakuha nila ay... Ayan, lumulusong na naman ang aking kuya. Hi, welcome to me guys. Aray ko.
ang dami. Sa likod. Pinapalaki pa nila yung maliliit. Sa ilalim, ang dami. Ayan. Mga Yan, suso. gumagalaw Angat kuya. mo, kuya. Gumagalaw ayun oh. Nasa ano mo, gumagalaw, nakalutang. Ayan. Kita nyo? Yan, mga suso. Yan yung mga kinukuha nila dito, mga ating. Ang dami. Kakainin mo yung nasa gulong. Ah, pero maliliit pa. Oh, pinapalaki nga nila. Dadami pa yan pagka tumagal. Ah, kaya pala may gulong pa rin dun, oh. Saan? Dun, oh, ayun, oh. Ay, nakosle. Hindi, tsaka mayroon siyang iba, yung parang shell. Ganda rito no, kung pag napapaliguan yung picnic kayo. Umoy. Dito mo pwede. Ang ganun din sa probinsya natin, di ba? Lalatag tayo, tas may 10 pa agad. So, may 10 pa ako. Di ba? Lalatag. Simple ka lang. Ang galing, ah. Oh, hindi lang 10 yan. Ang galing, ah. Nakakita ko pa sa piso, ah. Mga makahiya. 10 ito, pambili ng tubig natin. Ito siguro may nagpipiknik-piknik. Dadaling ko nga sa sosyo, hindi papaliguan ako. Para magkutis, ano naman. Alam mo problema yan eh. Dahil ano din naman yun. Para hindi mag-isakitin, no? Bawal masyadong malinis. Bigyan mo naman ng germ, fountain. Hindi na lang kayo malinis, nakakainis na kayo. Hindi naman kayo. Sobra kayo sa arte. Ayaw pa naman umapak sa madumi nun. Oo nga. Mama! Naalala ko tuloy si Kuya, pinaglinis si Xiong ng CR. Kasi ayaw niya talaga maligo dahil dumi ng CR. Linis si Kuya, wala siya magawa eh. Sa potongan, di maliligo. Di pa naman siya magsisiyar ang dumi. Pero dyan, maligo yung pag na ano. Ang gabi lang ba yun? Pabalik na kami mga ating. Uwian na dahil gutom na. Dito nung lawa ko. So talaga yung itsura ko talaga. Sis. Yung pagkagising yung gano'n. Hiya mo na. Ganito talaga. Ano mga ating, ganito talaga yung natural na itsura ng mga vlogger. Walk up like this, gano'n. Walk up like this. Pagkagising nag-ano. Sana sa ano, bakit ginagawa ay kaya lang, layo. Yung, Saan ginagawa ko lang? Ay, kalsada. saan? Sa may Yun doon sa may papuntang Istanbul. Istanbul.